Ang ating pag-uusapan ngayon ay patungkol sa dhikrul maut, ang pag-alala sa kamatayan. Si Allah subhanahu wa ta'ala, binanggit niya sa banal na Quran, makatatlong ulit niya itong sinabi. Una-una sa suratu Ali Imran, kullu nafsin dha'iqatul maut. Sa suratul Anbiya, kullu nafsin dha'iqatul maut. Sa suratul Ankabut, kullu nafsin dha'iqatul maut, na ang ibig sabihin ummat al-Islam, lahat ng kaluluwa makakaranas ng kamatayan, lahat ng kaluluwa makakaranas ng kamatayan, lahat ng kaluluwa makakaranas ng kamatayan. Bima'na ummat al-Islam, ang nais iparating ni Allah Ta'ala sa atin, gustuhin man natin o hindi, lahat ng tao ay makakaranas ng kamatayan, sabi ni Allah. Ang kamatayan, ito'y hindi matatakasan. Sabi ni Allah Ta'ala, Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu. Sabihin mo, O Muhammad, na tunay na ang kamatayan na inyong tinatakasan, fa innahu mulaqikum. Katotohanan ang kamatayan, sabi ni Allah, ito'y sasalubong sa inyo. Saan man tayo naroroon, ummat al-Islam, tayo ay aabutan pa rin ng kamatayan. Sabi ni Allah Ta'ala, aynama takunu, saan man kayo naroroon, yudrikkumul maut, aabutan pa rin kayo ng kamatayan, walau kuntum fi burjin musyayyada, kahit kayo ay nandoon sa pinakamataas na tore, aabutin pa rin kayo ng kamatayan. Hindi ipapaliban ni Allah ang pagkuha sa isang kaluluwa kapag dumating na ang kanyang takdang oras. Sabi ni Allah Ta'ala, وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا. Hindi ipapaliban ni Allah Ta'ala kahit isang segundo ang pagkuha sa isang kaluluwa kapag dumating na ang kanyang takdang oras. Ibig sabihin ng mga ayat na ito, ummat al-Islam, ang lahat ng may kaluluwa makakaranas ng kamatayan. Ang kamatayan, ito hindi matatakasan. Ang kamatayan, saan man tayo maroroon, tayo ay aabutan. Ang kamatayan, kapag dumating na ang takdang oras, ito hindi ipapaliban ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tinanong ng isang lalaki na mula sa Ansar ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng lalaki, man akhyasun nasi wa akramun nasi ya Rasulullah. O sugo ni Allah, sino ang pinakamatalino sa mga tao at sino ang pinakamaraming gantimpala sa mga tao? Sabi ng sugo ni Allah Ta'ala sa hadis na naiulat ni Ibn Majah, aktharahum dhikran lil maut wa ashaddahum isti'dadun lah. Ang mga tao na ito ang maraming pag-alala nila sa kamatayan at sila ay sobrang naghahanda para dito. Ulaika humul akyas, sila ng mga taong tunay na matatalino. Dhahabu bi syarafid dunya, nawala na sa kanilang puso ang halaga ng mundo. Wa karamatil akhirah, ang kanilang iniisip kung paano gumawa ng kabutihan para sa kabilang buhay. Bima'na ummat al-Islam, ang tunay na matalino sa paningin ng Islam, ang mga taong madalas mag-alala sa kamatayan at sila'y naghahanda para rito.